Following breaking news moments ago, President Trump revealing he plans to ban the TikTok app. President Trump has threatened to ban the Chinese-owned video streaming app TikTok. President Trump's threat to ban TikTok. Going to ban TikTok. To ban TikTok. Banning TikTok. We're looking at TikTok. We may be banning TikTok. President Donald Trump said late Friday. Bakit controversial ngayon ang TikTok? Isa sa mga pinaka-popular na apps ngayon ay ang short-form video platform na TikTok. Sa maiksi lamang na panahon, ang TikTok ay naging social, cultural at internet sensation na popular sa mga millennials at Generation Z. Ang TikTok ay lumagpas na sa 2 billion downloads dahil sa marami at mabilis na nagsulputang short-term videos na kung saan ang mga users nito ay maaaring mag-participate sa mga viral challenges, lip-sync and dance to music, show off ng comedic skits at sharing ng opinion sa mga may init na topic sa lipunan. Ngunit ang mabilis na pag-angat ng TikTok sa mainstream, especially sa US, ay nauwi sa controversial at masusing pagsisiyasat kung saan at paano sumulpot ang app na ito at kung may tinatago ba itong agenda. Bakit ang gobyerno ng US, lalo na ang presidente nitong si Trump, ay gusto iipaban ang TikTok? Na nauna ng ginawa ng India, ang bansang pangalawa sa may pinakamaraming populasyon at pinakamaraming TikTok users sa mundo. Ano-ano nga ba ang ugat at basehan ng mga aligasyon na ito ng US? At paano biglang sumulpot at pumutok sa popularidad ang TikTok? Kung gumagamit ka nito, may dapat ka bang ipag-alala? Tara at ating ungkatin ng malalim ang origin ng TikTok sa video na ito. Ang TikTok ay pag-aari ng Bytedance, isang dambuhalang Chinese tech company, koneksyon na kinakaalarma ng US at ilang kaalyansang bansa nito. Mataas ang concern ng US sa kung gaano kalawak ang access at influence ng Chinese government sa mga user data na hawak ng TikTok at kung gaano kaluwag o kasikip ang content na sinasala o censorship nito sa mga feeds ng user. Importanteng inyong malaman na ang lahat ng kumpanya sa China, maliit man o malaki, ay maaaring kontrolin ng Chinese Communist Party, pribado man o publiko, gusto mo man o hindi. Kung hinihingi ng gobyerno ang mga gusto nilang data o gusto nila magkaroon ng kontrol dito, wala kang magagawa kundi ang mag-comply. Yan ang kanilang totalitarian na batas. Kung over-aware ka sa mga balita overseas, lalo na sa alitang US, China, Russia, marahil alam mo na may nangyayaring cyber war sa tatlong bansang ito. At hindi na ito bago, matagal na itong nangyayari. Maraming beses nang nahuli ng US ang China at Russia sa panghahak at pagnanakaw ng mga sensitibong impormasyon at technology data ng US. Tinuturing ng US na number 1 ang China na banta sa seguridad ng buong mundo. Yan ang mismong dahilan kung bakit ban ang Huawei ngayon sa US at kinansela na din ng mga kaalyadong bansa ng US, especially sa Europe, ang kontrata nila sa Huawei na magtayo dapat ng 5G infrastructure sa kanila. Yan ay dahil sa takot na pagnanakaw ng mga sensitibong data at banta sa national security. Ang Huawei ayon mismo kay Trump ay may backing sa militar ng China. Actually, hindi lang Huawei, gayon din ang iba pang malalaking kumpanya ng China ay under watchlist ng United States. Ang mga nabanggit ang mga eksaktong dahilan kung bakit gusto iban ng US ang TikTok at controversial ito dahil sa malaking impluensya nito sa US population at marami itong banta sa seguridad ng bansa. Okay, tama na muna ang politika. Atin nang pag-usapan paano nagsimula at lumago ang kinahumalingan ng lahat ngayon, ang TikTok. Para i-trace ang history ng TikTok, mahalagang iyong malaman na ang TikTok ay hindi nagsimula as TikTok. Ano ang ibig kong sabihin?
Ang TikTok na kilala natin ngayon ay nagmula sa dalawang hiwalay na app na eventually ay nagsama bilang isa. Ang dalawang ito ay ang Douyin at Musical.ly. Malamang pamilyar ka at naalala mo pa ang Musical.ly. Popular din ito noon. Samantala, marahil ang Douyin ay ngayon mo lang narinig, tama ba? Okay lang yan, dahil ang app naman na ito ay exclusive lang sa China. Ngunit popular din ito sa bansang yaon. Ang Musical.ly ay isang short form app na kung saan ang mga users nito ay maaaring lumikha at mag-share ng 15-second lip-sync videos. Ang app na ito ay gawa noong 2014 ni Alex Zhu at Louis Young. Ito ay naging hit na app at naging number 1 spot sa App Store in the summer of 2015 at matagal na natili sa mga top application ng App Store. Mula sa Musical.ly, ang mga bagong henerasyon ng internet stars ay nalikha. Isa na dito si Jacob Sartorius na popular noon. Samantala, na magsara ang popular na video app na Vine noong October 2016, maraming young influencers nito na nakakuha ng kasikatan ay lumipat sa Musical.ly upang dito ipagpatuloy ang kanilang internet career. Meanwhile, punta naman tayo sa kabilang dako ng mundo, sa China, sa parehong panahon. September 2016 ay nilaunch naman ang isa ding short form video app na Douyin. Ang mga klase ng maiikling video content ay hindi na bago sa China. Ngunit ang pagpasok ng Douyin sa market ay maiinit na tinanggap ng mga Chinese at naging sobrang popular ito. Sa unang taon nito, ang Douyin ay mayroong 100 million users at 1 billion video views bawat araw. Si Zhang Yiming, ang CEO ng Bytedance na nagmamay-ari ng Douyin, ay may mataas na pangarap para sa app. September 2017, ang Douyin ay nag-expand sa labas ng China sa ilang piling international market sa ilalim ng bagong pangalang TikTok. Ang platform na ito ay mabilis na umangat sa taas ng app chart ng iba't ibang bansa gaya ng Thailand, Japan at iba pang Asian markets. Sa pasimula ng pag-angat ng TikTok globally, ang Musical.ly this time naman ay sobrang popular sa United States. Alam ni Bytedance CEO Zhang Yiming na halos imposible nila mapasok ang US dahil established na this time ang Musical.ly at marami na din itong popular at established influencer sa platform na siguradong mababa ang tsansang lumipat sa kanilang TikTok. So on November 2017, ang dambuhalang Bytedance ay binili ang Musical.ly sa halagang $1 billion. Sa umpisa ay hiwalay na ino-operate ng Bytedance ang dalawang app na ito, Musical.ly sa US at TikTok naman sa ibang foreign market. But in less than a year, in-announce ng Bytedance na isa-shutdown na nila ang Musical.ly at emerge sa TikTok. Lahat ng Musical.ly account profiles ay automatically malilipat sa TikTok platform. Combining Musical.ly and TikTok is a natural fit given the shared mission of both experiences, to create a community where everyone can be a creator. Wika ni Musical.ly co-founder Alex Zhu that time. Since then, ang popularidad ng TikTok ay bumulusok paitaas sa US, na kung saan mayroon na itong 100 million users sa US pa lamang. Dahil sa music-centric setup ng TikTok, maraming artist ay nagsimula at umangat ang career dahil sa platform na ito, gaya ni Lil Nas X na sumikat dahil sa paggamit ng kanyang mga kanta sa mga viral dance, memes, and challenge videos ng mga users. Ang TikTok ay naging isang pinakabagong platform na kung saan ang ibang mga regular users nito ay ginagawang viral sensation at successful influencers. As of the making of this video, ang biggest star ng TikTok ay si Charli D'Amelio na mayroong 104.4 million followers bilang top 1. Isa din sa mga popular influencer ng TikTok ay ang Filipina-American na si Bella Poarch na kung saan
ang in-upload niyang lip-sync song video noong August 2020 na M to the B ay ang may pinakamaraming likes sa history ng TikTok na nakakuha ng 30 million likes. Naging mabilis ang success at pag-angat ng TikTok hindi lamang sa US, kundi pati sa buong mundo. Ang pandemya ng 2020 ay lalong nagbigay ng surge sa popularidad ng platform na kung saan lumagpas na ito sa 2 billion app download noong April 2020 across iOS and Android devices. Ang TikTok na based sa Los Angeles sa US ay mayroon ding office at operation sa iba't ibang parte ng mundo. While ang parent company nito na Bytedance, isang Chinese tech company, ay naka-headquartered sa Beijing na nag-ooperate din ng iba't ibang popular na social media platform sa loob ng China. Isipin mo na lang na ang Bytedance ay ang Facebook ng China, isang kumpanya na nagmamay-ari din ng mga grupo ng sikat na social media app na ginagamit ng bilyon na katao araw-araw sa loob ng China. Narito ang kanilang mga popular platform. Ang Bytedance CEO na si Zhang Yiming ay relatively hindi kilala sa labas ng China. Kanyang binuo ang Bytedance noong 2012. Si Zhang ay isang 36 years old na nagmula sa background ng software engineering at may estimated net worth na $16.2 billion according to Forbes. Ang worth ng Bytedance ngayon ay nasa mahigit $100 billion. Ginagawa itong pinaka-valuable na pribadong kumpanya sa mundo. Ang Bytedance at TikTok ngayon ay controversial dahil sa mga rason na nauna kong nabanggit sa simula ng video. Dahil sa setback ng TikTok sa India na may 1.3 billion population at may pinakamaraming TikTok users at ang ongoing issue nito ngayon sa US government na siya namang pangalawa na may pinakamaraming TikTok users, walang choice ang Bytedance kundi ibenta ang TikTok habang sikat at mataas pa ang value. Noong August 2020, ang Microsoft ay under negotiation sa Bytedance sa pagbili ng TikTok kasama ang buong source code ng TikTok at upang maging fully American-owned company. Ngunit matapos lamang ang isang buwan, September 2020, hindi naging mabunga ang negosasyon ng Bytedance at Microsoft at umatras na ang Microsoft sa pagbili nito. Lately lamang, ang Oracle at Walmart ng US ay nakabili ng minor stake ownership ng TikTok. So ang saga na ito ay currently ongoing pa din. So we will have to wait and see in the near future kung ano ang kahihinatnan ng dramang ito. Guys, please supportan niyo ako upang makapagpatuloy pa akong gumawa ng mga ganitong klaseng content. Please like and subscribe. Then huwag kalimutang i-ring ang bell notification para ma-notify ka lagi every time na may new upload ako. Salamat sa iyong panahon. See you sa susunod na episode. Stay awesome!